Ito ang the leaf, guys. Ayan, tropical garden ang loob niyan, pero hindi tayo papasok ngayon. Punta lang tayo dito sa labas, dito sa garden, outside garden. Ayan, ang gaganda rin ng mga halaman dyan sa loob. Tapos punta tayo dito, puntahan natin ang leaf outdoor gardens dito. Ayan, ang ganda ng pagkapula ng mga dahon dyan, oh. Ganda, diba? Punta tayo dito, lakad tayo. Tingnan natin kung anong makikita natin dito sa loob. Ito na yung garden. Na frozen na yung pumpkins. Malamig na kasi. Oh, medyo mainit na rin ang weather. Yung hindi naman mainit na pero maganda na. Ano kaya yung mga puti doon? Dito? Tinanggal na nila yung mga halaman. Sayang di ako nakapunta dito nung Oh, maganda rin paggabi dito. Maraming ilaw. Kapunta nga dito paggabi. Eto na. Ang ganda ng mga pumpkins. Ang lalaki ng pumpkin, oh. Dito pala yun. Ang ganda. Pwede mag-picture dyan. O, diba? Ang laki lang pumpkin, oh. Very nice view. Tignan nyo, oh. Meron siyang upo. Meron siyang upo. Meron din siyang maliit doon, na upo. Ayan, tapos mga pumpkins. Yan, ganda. Very colorful. Ang lalaki ng mga pumpkins. Pero medyo frozen. Malambot na, oh. Nice.